Matikman nga. Sarap. Panalo na naman tayo. Hello po sa lahat. Welcome to Lionel Gabas TV. Maadjong adlaw Gabas. Ngayon po gagawa tayo ng ginulayang paksiw na isda. Ang gagamitin nating isda ay pompano. At ito ang ating sangkap. Okay, meron po tayo ditong laurel, black peppercorn, crushed garlic, sliced ginger, sliced onions, tapos meron tayong dried chili, salt and crushed pepper, black pepper, mixed. Tapos ito naman ang ating gulay. Meron tayong okra, meron tayong sibuyas na dahon, siling mahaba, meron tayong ampalaya, at talong. Last but not the least, lemon. Tapos ito po ang aking seasoning. At least half a cup of sukang puti, and mix it up with 5 tablespoons of oyster sauce and a spoon of white sugar, and of course our pompano fish, fresh fish. Okay, unang-una, pigaan po natin ng lemon ang isda. Okay, pati sa ilalim. Okay, ilatag na po natin lahat. Okay, una, lagyan natin sa ilalim ang laurel, lahat. Tapos, yung peppercorn and ginger. Tapos, kalahati ng crushed garlic dito rin. Tsaka onion. Tapos po, lagyan natin ang gulay. Ang talong. Okay. Tapos, kahit isang ano lang muna dyan, isang mahabang sili. Tapos, sibuyas na dahon. Pagkatapos po, dito na natin ilagay sa taas ng mixture na yan ang isda. Dalawang isda lang gagamitin ko. Tapos po, yung lahat ng ingredients ilagay na natin sa taas lahat. Pero ang ampalaya panghuli na natin. Pagka malapit na talaga maluto yung isda, saka na natin ilagay yung ampalaya. Tapos uunahin muna natin yung pagka malapit nang maluto ang isda, ilagay natin ang ukra para hindi ma-overcook. Pagkatapos niyan, isunod natin ang ampalaya. Okay? Pero lahat ng mga ingredients, mga aromatics, ilagay natin sa taas. Ganyan. Tapos po,
Hindi ko po lalagyan ng tubig ito dahil sa dami ng gulay na gagamitin ko, yung juice mismo ng gulay ang magdagdag ng tubig, ang magpalasa. Kaya itong mixture ko na lang na suka tsaka oyster sauce ang ilalagay ko. Ibubudbud ko ganyan. Okay. Tapos lagyan natin ng konting olive oil. At least 2 tablespoon of cooking olive oil, I mean. Okay po, isalang na natin. Okay, gagamitan ko ng medium heat. Tapos ilalagay ko na itong sibuyas dahon sa taas. Yan po. Tapos takpan natin. Let's wait for about 10 minutes. Okay. At least 7 minutes have elapsed. So, ilagay na natin yung okra. Tapos, after at least 3 minutes more, saka na natin ilagay ang palaya. Okay. Ilagay na natin ang ampalaya. Tapos, pahabulan natin ng konting asukal. Pinch. Tapos, we'll cook it for another 5 minutes and we're done. Kaya po, luto na. Okay, hanguin na natin. Gutom na ako. Yan na po ang ating finished product. Ang ating ginulayang paksiw na isda. Lagyan ko lang ng pahabol na garnish. Tapos, kain tayo. Kain tayo.